Second-year college sa kursong Bachelor of Science in Custom Administration si Eddie Borja, pero hindi niya pinoproblema ang pag-tuition sa nalalapit na pasukan. Inasikaso na kasi ng lokal na pamahalaan ang kanyang pangunahing pangangailangan sa ilalim ng scholarship program. Then na din po kami nagigipit or nangungutang pa para may pambayad sa pan-tuition. Sinusuklian niya ito ng masusing pag-aaral, madalas siyang dean's lister at nangakong magtatapos. Si Mary Joy Zambrano naman, graduate bilang cum laude sa kursong Bachelor of Science in English sa ilalim pa rin ng scholarship program. Minsan teary-eyes ako kasi nung una, sobrang hirap talaga makapag-aral and makahanap ng scholarship. Pero sa tulong po nila and ng Provincial Government of Camarines Sur, na-fulfill ko po yung dreams ko na makapagtapos po ako ng pag-aaral. Labis ang pasasalamat ng kanilang mga eskwelahan sa tulong ng probinsya. We're so happy that we are able to receive the biggest amount from the Provincial Government of Camarines Sur. Nagpasalamat kami kasi dire-diretso po ang programa for the Provincial Scholarship. Bukod sa academic excellence bilang kwalifikasyon, prioridad ng programa ang mga nakatira sa malalayong barangay at walang kapasidad ang magulang na makapagpaaral ng kanilang anak. Dapat po mga estudyante ng pangarap makapatapos ang kanilang kolehiyo, ibalik ang tabang sa pamilya. Ngayong taon, umabot na sa higit 900 ang bagong scholars ng Camarines Sur. Congratulations sa inyo all. I look forward to working with you. Maraming salamat. I love you all. Maraming salamat. Marge Serico, CSN.